Mga ka-K5, nandito tayo sa mapayapang lugar kung saan naparito rin ang dalawang abandonadong bahay o kubo. Kung saan sa ganitong lugar natagpuang brutal na pinatay ang mag-asawa, kung saan sila'y natagpuan wala ng ulo at naaagnas na ang katawan sa probinsya ng Guimaras. Kalunos-lunos ang sinapit ng mag-asawang ito matapos ang brutal na pagpatay dahil natagpuan na lang silang walang ulo at naaagnas na ang kanilang mga katawan. Sila'y natagpuan bandang alas 2 ng hapon Biyernes, kung saan tumambad sa otoridad ang nakakagulantang na sitwasyon ng mag-asawa sa Sitio Bubog, Barangay Constancia, San Lorenzo, Guimaras. Ang mga biktima ay sina Nestor at Remedios Sigaran, 64 anyos ang edad at parehong residente ng nasabing lugar. Ayon sa investigasyon ni Police Captain Andres Somes, ang hepe ng San Lorenzo Municipal Police Station, sinabi nito, ikinagulat ng kapatid ni Nestor na si Danilo Igaran, kapatid ng biktima na halos 2 araw na ito na hindi sumasagot sa kanilang tawag. Sa nasabing araw, pumunta si Danilo sa lugar para pag-usapan sana nila ang death anniversary ng kanilang magulang, ngunit ikinagulat ito na meron ng nakahandosay sa lupa at malakas ang kutob ni Danilo na ito ay kanyang kapatid. Base sa pagsisiyasat pa ng kapulisan sa lugar, binaril ng mag-asawa hanggang sa kumalat ang parte ng ulo ng mga ito at na-recover sa crime scene ang 6 na mga empty shell at 2 live ammunition and 12-gauge shotgun. Napagkalaman ni Somes, noong Marso 13 ay may narinig ang kapitbahay ng mga biktima ng pagputok at hindi na ito pinansin. Sa ngayon ay walang ideya ang anak ng mga biktima at kapatid ni Nestor kung sino ang kaalitan ng mga biktima, samantala sa pahayag pa ni Somes, blanco pa sila sa motibo ng krimen at dagdag pa nito, sa Martes, Marso 19, ipapa-autopsy ang bangkay ng mga biktima. Mga ka-K5, nariyan sa 4 hanggang 5 kilometro ang layo ng main road mula dito sa bahay ng mga biktima at nariyan naman sa 2 hanggang 3 kilometro ang bahay ng kanilang kapitbahay at ika nga masarap manirahan sa ganitong lugar. Ngunit paano na lang kung sadyain ka ng krimen? Paano mo ito matatakasan? At itong balitang ating tinutukan mula sa probinsya ng Guimaras para sa Network News. Ako naman si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa bawat Pilipino. K5 News FM.